Yo, what's up mga kalas? Nandito na naman tayo. Tuesday, January 5, 2021. Second vlog of the year. Ang topic natin ngayon is ink review. I-review natin tong Radiant ink. Galing kay Sir Tian Tattoo Supply, Tian Tattoo Supplies. Gagawa tayo ng artwork from this, black and gray artwork. Gagawa tayo ng wash. Susubukan natin kung anong kalalabasan ng ink na to. Ayan, let's go mga kaalas. Let's do this. Mga kaalas, don't forget to hit like, subscribe, and notification bell button. I am the king and will not be. I am the king and king and will not be. The king and will not. I am the king and will not. Will not be the king and will not. Eto mga kaalas, bubuksan na natin tong Radiant ink. Shake it. Buksan natin mga kaalas. Tingnan natin, sealed. Yan, garantisado. Original at di pa nabubuksan. Medyo mahirap buksan kasi naka-gloves tayo. Pero maigi yan, at least safe. Hindi natin makakontaminate yung ink. Yan, at first glance, may parang rainbow color tayong nakikita dyan. Makulay ang buhay. Ito mga kaalas, gagawin natin. Ito yung solid black. Purong black ang lalagay natin dyan. Ang gamit ko na ink cups dito is large ink cup. Punuin natin. At itong isa, maglalagay tayo ng 20 drops. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. I could look at you all 20. Dito 10 drops. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind cause your frame. Dito 5 drops. 3 drops. 1 drop. Okay. At ilalagay natin yung ito yung solid black 20 10 5 3 and 1 drop. Ilalagay natin next is yung witch hazel. Kung wala kayong witch hazel mga kaalas, ito yung gumamit ng distilled water. Punuin lang natin yung ink cup. At maglalagay din pala tayo dito ng white ink. Each cup, pwera lang yung solid black. 2 drops lang mga kaalas. Para magdagdag lang ng body dun sa wash natin. Ayan. Basta white na lang ilalagay natin. Ayan, ang gamit kong white is Star Bright White. Yung bright white na Star Bright. 2 drops. 1, 2. Parang boxing lang, ano? Ayun, let's go mga kalas. We're done. Bali magmimix tayo.
gagawin nating mix is gagamit tayo dahil wala pa yung order kong mixer. Ang gagamitin natin is 2-2 machine. Yan. Gagamitin natin yung shader na needle kasi yan yung malapad, mas marami siyang space na makukuha, kaya mas makakapaghalo siya. Pero siguraduhin nyo lang kung maghahalo kayo nagamit ang machine nyo, matansyado nyo hindi tatama yung karayom nyo dun sa ingkat. Alam nyo naman yan, marunong naman siguro kayong tumansya. Ayan, for safety lang. Tsaka large naman yung ingkap natin, kaya malaki yung space para safe tayo at di tayo maligo ng tinta. Ayan. Set up na natin yung needle para ready to mix na tayo mga kalas. Ayan. Hinabaan ko yung labas ng needle ko para mas ma-maximize natin yung palo niya. Halo-halo lang tayo. Nagsisimula tayo mga kaala sa light para hindi masyado maapektuhan yung mga susunod na tingkat. Kasi mag-start tayo sa dark, so magda-dark yung lighter wash natin. Ayun mga kaalas, ready to tattoo na siya. After nyan, syempre, hugasan muna natin yung needle natin gamit ang distilled water. Yun, payo ko lang sa inyo mga kaalas. Kung bibili kayo ng cup, yung mababa lang, salad cup ang bilhin niyo kaysa doon sa matataas na disposable cups. Mas mataas kasi yung tendency nun na matapon. At least ito, naka-flat siya, mas less space na madanggi nyo siya kasi maliit. Ito, nag-start na tayo. Medyo nag-skip na ako. Inano ko lang ng konting dito kung paano mag-linya. Kung paano yung register ng lining niya. Nakikita niyo naman yung shading. Ang ginamit ko dun sa pag-shade ko niyan is mostly wash number 2. Yung wash na medium, medyo madilim siya, kaya doon ako sa number 2 agad. Sa lining naman mga kaalas, okay siya. Ang gamit ko palang karayong dito is 3 liner. Tapos pagpasensya nyo na medyo malabo yung ibang part. Naka-macro lens kasi ako dito. First time kong gamitin. Hindi ko expected na ganyan kalabo. Pero yan yung mga kalas, i-adjust natin. Kailangan pala pag ganyan sobrang malapit para mas maging malinaw. Kulang pa sa lapit yung kuha ko. Kaya pagtagaan muna natin. Okay siya ng linya. Yung thickness niya, ikukumpara ko siya in the middle of sa luwape tsaka dynamic. Para sa akin kasi ang dynamic yung magandang consistency. Hindi siya sobrang lapot, hindi rin siya sobrang labnaw. Pero all in all, okay siya. Okay yung tinta na to. Para sa akin, marirecommend ko. People tell me I won't get it. They don't know me cause I'm cold winning. Always in the ninth, I close innings. Always in my mind, don't know quitting. I'ma be the one that blows up in it. You gon' be the one that shows up missing. I'ma be the one that knows my mission. You gon' be the one with no ambition. I'ma make you take it all back. You ain't never gonna get me, man, I'm too fast. Call me the juice, that 40-yard dash. Always look for it, no, never look back. I just spit the truth, better listen to my facts. Get me up in the booth and I put them on a blast. When I spit the truth, they all listen to the facts. Got nothing to lose, so I put them in the bed. That's what I do, hard work always lasts. And the pain's not an act. Ayan mga kaalas, fast forward na natin para mas mapabilis natin ang kuha. Ayan, nandito na uli tayo for lining again. Ayan, tulad nung turo ko sa inyo last time, pinky finger technique. Pansin nyo naman yung pinky finger ko pag naglilinya.
pinky finger. Try nyong practicein yan kung hindi kayo sanay. Makakatulong yan mga kaalas. Ayan, napansin nyo medyo malabo, out of focus, no? Medyo malayo siguro, malayo pa yung kamerang gamit. Ayan yung mga kaalas, next time pagbubutihin pa natin yan para mas makita niya yung detalye. Escape from my thoughts like a black hole. Can't escape from these thoughts and these assholes. Too many people feeling entitled. Too many people staying idle. Man, I work every day for the title, and I'ma get it. That thought is final. The way I think you could say is primal. Kill it, be killed. I'm your rival. In terms of paglilinis naman mga kaalas, may hahalin tulad ko din siya sa saluwape. Siguro matapang ang pigment niya kaya hindi siya ganun ka daling punasan. Para din siyang intense super black. Ganun yung niya. What they see on the outside, they don't know just what I'm like on the inside. If you knew what I could do, you'd watch your backside. If you knew what I could do, you'd stay in at night. I'm the type of dude you don't wanna fuck with. I'm the type of dude enough is enough, bitch. I'm the type of dude who never gets complacent. I'm the type of dude who knows he's gonna make it, I'll make it. Ito mga kaalas, on the shading part na tayo. Dito sa shading na to, yung gamit ko dito yung medium wash. Yung next sa natin, wash number 1. Medyo dark yung niya, register niya. Yan, mapapansin nyo dito mga kaalas kung paano ko gagawa ng feather texture mamaya. Sakaling may matutunan din kayo para ma-achieve nyo yung feather effect. Ayan. Madali siyang rumihistro. Pag gagawa kayo ng mga sharp edges, gamitin nyo yung corner ng yung needle nyo. Then isunod nyo lang yung angle ng karayom kung saan kayo papunta. Huwag kakalimutan, bigyan ng konting alalay sa binat yung balat para hindi mahirapan yung makina nyo tatalbog yung balat. Konti lang, huwag masyadong malakas ang binat. Tulungan lang natin yung makina na mas mapadali yung trabaho niya. Ito, nag-proceed na tayo sa highlights. Ang gamit ko dito, Star Bright White. Para sa akin, the best na white yan. Star Bright White. Diyan na ako nasanay mga kaalas. At ayun na yung gamit ko noon pa. Star Bright White. Nakagamit na rin ako ng ibang white, pero siya yung pinaka-nagustuhan ko sa lahat.
Sa highlights naman, konting parts lang ang nilalagyan ko. Yung mga parts lang na pagmumukain niyang mag-stand out yung tattoo. Hindi ko nilalagyan halos karamihan porsyento ng tattoo. Ilang parts lang. Ayan mga alas, natapos na natin yung pyesa natin for 5 hours. Ayan siya, yung kinalabasan ng radiant na natin. Steady. Medyo nag-adjust lang tayo ng konti sa wash. Hindi tayo sanay dyan. So ayun mga kaalas, natapos natin yung project natin for 5 hours. Ayun, anong verdict natin sa tinta na to? Radiant Tribal Black. Ayan. Para sa akin, okay siya sa pagsusolid ng black na tinta. Kung magko-color pack kayo or black pack kayo, okay na okay siya. Lining, okay din siya. Nahirapan lang ako sa shading. Medyo nag-adjust ako. Kasi hindi tayo sanay dito. Concentrated tong pigment na tong tribal black. Ayan, sanay kasi tayo sa regular black lang. Like dynamic regular black. Gumagamit din ako ng dynamic super black. Yun yung ginagamit ko sa oriental ko. Pag nag-win bars ako, yun yung super black ko. Tsaka lining ko. Tapos ayun, yung wash natin, dynamic regular. Ayun. Ayun, nakita nyo naman kung paano ko ginawa yung ratio nila nung gumawa ko ng wash. Ayun, siguro kailangan nating mag-adjust. Kaya medyo na dark ko kasi yung shading ng konti, nag-a-adjust ako. Kaya most of the time medyo light na mixture lang yung ginagamit ko. Kasi nabigla din ako doon sa second and third wash ko. Ano pala siya, medyo madilim kaysa doon sa nakasanayan kong wash. Ayun mga kaalas, itong tinta na to marirekomenda ko sa inyo. Ayan, mabibili nyo to kay Sir Tian Tattoo Supply. Bali 4 ounce siya. Tapos made in USA yan mga kaalas. Made in USA yan. Kaya wala tayong alinlangan. Siguro din nyo lang kung bibili kayo ng tinta, yung legit na tinta. Kung kayo bibili ng tinta na peke, delikado sa balat yun. Mangangati kayo, magkakasugat kayo. Ayun mga kaalas, sana natuto kayo sa munting vlog ko na to. Yun pala, maggagawa ko ng content about sa paggawa ng wash. Abangan nyo yun para to sa mga nag-uumpisa, kung gusto malaman yung ganong technique. Ayun, iano ko yun, ko-content natin yung mga kaalas. Ayun, sana nag-enjoy kayo. Ito, thank you, maraming salamat Sir Tian. Tatandaan nyo lagi mga kaalas, keep on learning and stay safe.